Sa mga boy, may mundag mga boy. Natakaroon diri sa bukid. Ako may ilang ipauna kay sigurado jud nga nami maabtan. Pero sure ko kung may kibaw ko sa mo abtan kay first time mo magilang. Balali sila asa ako nisang dadon. Sa kung nga natin. Pero boy, bye. What's up mga boy? Ganita karon sa kalsada, padung lang may sa may bagsakan mga boy. So, mga cowboy mga boy. Kutas na, padung lang pa di unto mga boy. Enjoy, hindi magnakalako sa mga boy mga boy, no? Samot na kawakay na mga boy. So, gamit ko ni para protection sa init mga boy. Susunod na po mga boy. Right. Ambot na mga